Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, masaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito'y man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, yan ito di pagahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kung mapakablawag itinembag nga bigat na imbang aldaw na imbang oras kada kayaming sa kapada. Good morning, good afternoon, good evening. Sa dinuman na pasit ti lubong tenyo ita, kapkablawan ta kayo tinaragsak ng kaya panagbibuya. Ken, paki-share ti programa tayo. Please, share this program. At patahanan nyo papagahim. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Gerald nga napakuluan Baknang. Apong, kailangan balik ka sa Baknang. Nagpinta sa dinggen. May isa ka kaya Baknang. Kunada, Baknang, hindi pa nagpuspusok. Kunada. Anyari kiti klase ti kinabaknang. Baknang nga pa nagpuspusok. Baknang nga kaongan. Baknang ka dagiti sanikwa. Kunadyaman. Andang nga rin may bayagan. Yeah. Tapno malpas tayo ket umaldawon ket naladaw tayo nga ng rugi. Okay, sagudayan nga ti surat ti pakasalitaan ni Gerald nga napoluan iti Baknang. Dear Manong Nemi, nagpatinggak laing Manong Nemi ti high school. Gabutirigat nga rod ti panagbiag mi. Umapapalak lang nga rod Manong Nemi kada kitay adda mabalin na. Nga nakapagbasa da iti college, naggraduar da kat napintas ti trabaho da. Adamat Manong Nemi di kiti padak nga naggraduar lang ti high school kat babayan iti panagpursigida nga sumaliwanwan ti panagbiag da. Ket napintas ti kasasad. Nadumad-dumumit Manong Nemi nga trabaho tinastrikak aging ka nga nagistida ak kakasmay sa kadagiti carwasser. Iti may sa nga paggasolinaan kan anta karwas na Manong. Kaya nagyanak Manong Nemi iti pagkarwasan. Gabutan na ganar Manong Nemi dahito nga pagkarwasan sa talagang aduli kitay umay mangiranta. Iti panang pakarwas da. Manong, agistambay da, dumsaag da, agistambay da, damagan da no mano nga oras. Gabutan, adu kami met Manong. Kinabudno na, no adu da kitay agpakarwas. Agtinulong ti dua. Pair by pair, Manong Nemi.
Dua kami di manong name kini Elmer tek pareha. No siya sino tiniranta nga magdalus magbiabakoy ang magbakyum iti uneg. No siyak di kadsiyak. No sino iti mang shampoo. Agsar kang peti shampoo kada mang sabon. Mang pamaga manong name iti roar. Ano manong name iti mang gusto ti serbisyo mi kabatam alisto kam kano. Kan talagang napintas ti serbisyo mi. Huwag manong. Kat malaksid ti meted nginal daw nga saldomi manunemi anda pa'y tip mi Oray no awan nagpakarwas no sumbrek kami adala ta regular nga sweldo mi. Datawanin pagpintasan na. Ngem no adot agpakarwas agad isumetla isua iti sweldo mi. Oray no kas dati ko namin awan sarday mi wano saan kam nga ginana. Di pagpintasan na nukan manong na tip. Wain, kanya-kanya tip. No duakam kumakin ni Elmer kita da itip da pagudwan mi. Kaya di kakadwa mi no niya matitip da kada jay kinaruas da kukwa da. Bale, almost manong naming sagat talong nga parehas. 3 pails. Ada pa'y babae manong. Siyempre, kalpasan nga agkasapulang kam ti maysa nga karwaser. Babae. Ni boss mi manong naming nga boss Roger nga kingkuka ti pagkarwasan kan kaso ni station inya mamuna kata kami. Boys, guys, sir. Dado ti kasukat ni Elmer. Ewan gayam ni Elmer gayam ti nagikat ta nagitaray. Nakiasawan, hindi to ka no makidaya. Alanak nga ninong. So nga kayo nga empleyado dito mapantay to amin. Kasano nga dito yun sir no mapantay amin. Pasaraan tayo napatigman ni Elmer ka na tayo. Ayan. Wala nga boss. Apay nga babae. Sa apay ng babae. Apay no panagkarwas. Awan babae. Patasin tayo so na. Ay. Yaman mong tibagim ka na kuhada. Ay, siyak ni Ruda. Siyak ti mo na manong naimi nga nangalamano keng kuwana. Napintas manong. Ubing pa'y mo na taong mo, Ruda? Running to 18. Nagkapam, probinsya. Padasak mamati, agbaling nga karwaser. No problem, alis tolo makasusuro. Siya ken siya nagpartner. Kaya nga sikat ang desisyon na. Gerald, no sinutitid ko king partner mo agad iso. Sir, boss, ni Elmer ti dati nga partner ko. Gabot isot na nag-resign. Kit di sukat na akit siya ti akit partner na. Palagsid kiniroda no niya kahit na partner. Sinot kahit na partner ko na kuma. Isulatan boss. Ni, ano na gano? Gerald. Inyam amumat na gini kakadwami ti magbagida manong name kit ko na kanyak ni Gido. Pare, nakachamba ka. Nakachamba? Napintas ni Roda. Apay ko manong napintas. Nagkapupin siya. Baka ompe experience na. Di susuruak. Susuruam nga. Nagkarwas. Susurog pa iti romansa ano kayat na. Idi damo manong nemi marigata ni Ruda. Ngemi di ngay, alis tumat nga nakasurusuro manong nemi. Kat nagpintas, di pa nagpartner mi, manong. No adag pakarwasen. Laman na Gerald kin ni Roda, ti mangkaros ti lo kami. Kunata mo din mano. Roda, datakan no. Sige, let's go. Siyak ti ang dalos ti Roa ang uneg. Okay. Siyak matiruar. Alalistuan ta, ken pintasen ta. Adan makabulan manong nemi iti kaadan ni Roda.
Ako may unit na nagsasalitaan mi. Kaditi may sangal daw manon naming nga awan ti customer mi. Numanan masiputak nga nilitay suna. Aging ka manon naming nga inisit ka. Hay. Abi ka saan ka mo noon eh? Awan ba't amin tamok ni baga? Pagkas kasaraam gayam. Marigata na karo ti pagkasaraak. Abay. Basta. Sumapsapulak na pinas pagkasaraak. Kumay ka sa di pagkasaraak ko na kumaan. Mga nadi mo kayat. Apay ko mga dyak kayat. No, napintas. Mayat. Sulog di kwarto. Di kayat mo sa nagkakwarto ta kuma. Amag ka di Di sikat ang kwarton da sakti amaturog di salas, tadamat salas na. Balay day. Kabagyak taking balay. At dabakante nga kwarto, so nga sa jagon nga kasera. No kayat mo. Duwatan. Agyan kasera maturog ak no kajay salas, maturog kay ti kwarto. Uno maturog kajay katre, maturog ak ti baba. Iti datar. Agiplaga. Di may mesa madla kwarto pagyananta. Adon di kiti naamuak kini Roda manunemi. Wen, no kasano tirigat ti panagbiak mi maspay kadakwada. Malaksid kanyak, napiape kanyak kuna kuma tabuo ti pamilyak manong. No magbakasyonak sa di probinsya, tanagapuak mo sa di probinsya, madanon ko datatang kininanang, ken ti burdak mi, nga da kami nga duwa, kita akong asawa mi, idinto ta, di kiti talo, uno duwa ko na kuma, duwa nga kakapsat mi inauna, kada dandan iti pamilya, nga nakikaroba damot lang iti balay mi. So nga agawid sarabuan kompleto kakapsat ko, di kita ipagken kayong ko, di kita kaanak ka, kadadanan ng kinitatan. Nawatak-watak da kano nga kakapsat manong. Ala, kastala ti biyag. Sa pulik tigasat ko dito barang na siya ti nagasat na yung bagtigasat na. Ano kami ti planom? Ti buwak nang. Kasano nga babak nang? Damangaram kanya kabak nang. Huwag ko na akong. Si kamat. Man, adala ti umay agpakarwas. Nga gwapo. Damagik na asawa na. Baro akpay lang na kunana. Baka no kayat na. Kunakbad na ko Si kamat Roda. Madimat may ipadlaw mo lang edel-del mo ti bagim. Kasano no family driver lang. Dejay umayag pakarwas. Kat samad nga yung hanap at gayam kuka dilugan. Huwag nga not. Kasano nga tat bumaknang? Roda, sa mong pampanunutan ti babaknang? Ano mo siya ka panunutan? Idubing ako, marik na akong titigat. Siyak tumatla ti bumaknang ako na ka. No, anya tatakan kan, at talakan, mapnakan. Kaslita, agkas-kasera karawasarak lang. Di kahit kukuha ko matangat. Adda bukod ko nga balay nga napintas, adda babaonen, magatang ko ti amin na kayat ko, makapanak ti kayat ko nga papanan. Adda bukod ko nga lugan, imbas nga siyak tagkarwas kat siyak tagpakarwas. Imbas nga siyak tagkarwaser kat siyak tagpakarwas. Kasla ko mano, bigla bumakna nga. Kadadalok sa ring ang logang ko. No umay kagpakarwas. Ay, Gerald, kahit kung sikat mang karwas ti logang ko. Pindasa ba? Tekan ka to tatakal ng tip. Ano ka nakto? Nangahatungan ang ambisyon mo? Ha? Kakaiso ng awan ti mangipaharit ti panagambisyon, panagarapaap.
Ope kumadyak ko. Aramidan ti amin nga napintas nga napaap. Manang nemi ti amok idi ka talagang pagsasaun laeng dayta ni Roda. Nga kayat nat bumaknang. Kasanot bumaknang. Kasanot biyag ti baknang. Naduluhan, basta salsalita kami manong nemi dati isistoryain na. Dati makapanak ka iti first class nga restaurant. Nga maramanak na iti sanggupay na ramramanan nga putahe. Kasano nga rik na ti baknang, ha, Gerald? Siyempre, naraksak. Yung madumad na kiti babaknang dita nga, problema da. Ano ko man problema da? Problema da pangigastuan da kwartada. Iso nga agbisyo da. Babae dito, isugal dita, kada nyaman dita. Iso nga, kanyak lang, awang kas iti kinasimple. Simple ang panagbiang, madahanak ti asawang, agpimpinatag kami, madaan kami matibukod nga balay, nga kalkalingan na. Yan, taada anak mi, nga na kabailan mi nga isakad, kaya na pagadalin di kita anak mi, maikan mi dito na rin niya kamasagbayan, dito lang. Saan ko lang alalaingin. No kaya't ko ti bumaknang, kat talagang permi nga baknang. Ngamiti inaldaw-aldaw, manunemi, panagkita mi, kan panagsasarita mi, panagkadkadwa mi, manunemi, kiniruda. Ha, nga naliklik nga debel na tiriknak kang kuhana, manunemi, agayata. Kung nangarot kanyak ni Giddo, oy, di mo pa napasungbat ni Roda? Tsak pa baga tayo, love you kang kuhana. Loko ka, nagpampamayang ka, siyak ti agaram kang kuhana. Di nakakayat. Bro, baknang ti kayat na. Kanuri si kangarot at di nakakayat, kabutahan ka ba na baknang? Yaman tinaminsan manon na yung nga panagkuyog mi, day off mi agpadpada, na pangkamiti mall, kibinek, makikibin man. Agbayak, agbayak isuna, irakos na matitakyag na itibagi. Roda? On na ba tayo? Ano? On na tayo, anak? On nga? Siyempre, nakasisitan. Di siya kakinsyakit kas giant. Apa, bagam ka din, I love you, konyak. Naskan ka din ka pa ilang yung pagkakan ka. Kahit ko mangag, I love you, Roda. Oo, dinabis at salita, handa nang ngagkon. Uri sana nga naskan pa yung bagak, I love you, konyak. Tilaingin na kanain ito ang nagsasalita, kinasiyat ko ka, kinasiyat mo kanya, kinarigdagkatrik na ta nga doa. Apag sanay ka? Ayetin kamit. Gerald. Wow! Ididedi nga aldaw manong nemi na pangkam nagbuyat sine. Nakaragragsakak manong. Damok idi manunemi ket talaga nga ang kumanubya ni Roda gabot iti ambisyon na ket bakdang iti apakiayan-ayatan na. Ket syempre manunemi ti unag ti pagsinyan saan lata malikdikan nga makapaginarakop kami napaot ti panaglanang dagiti bibig mi maaprusak ti lupuna maisaliksik ko di dakulap ko di barokong na. Magustuhan na manong. Loko ka, Gerald. Nakalalisto ka. Yung kayat mo, nag-live-in ta. Ha? Hoy, apa i-live-in? Saan nga kasar? Kadagurnong tamay lang, Di ba? Kayat mo tingkaran di kasar, dapat lang. Agurnong ta. Yan tangay kat may samatin nga bali ti pagkasaranta. Di agkasilad tanton. Basta ako naking ka. Agkasilad talatang ko nakit di mo kayat. Rumor ka pala mo pa nag-agaplag iti salas. Itong rabi nga ro din.
Rugan na tagasilad. Ay kasilad. Ibagak to kini auntie. Naglibinda. Tsak pagkanod kahit taganak ha. Nag-control ta. Wow. Aring nagasawatan si Lord. Katuhin. Agagagat ta. Nunaskin nga umawat ta kadagitaya agpakaruas iti personal ta. Arabidan ta. Kasano? No day of ta. No day of ta, imbes nga tagpaspasyar, agsapol na tagpakaruas, dati mapantadanunin. Kaya, sige, nagbayat mo't ka diya. Kasta nga rin tinaramid mi manunay mi naglive-in kami kini Rhoda. At syempre, virgin nga tinagikuha kisuna. Virgin manunay mi nga impaay na ti kinaamin-amin na kanya. Na irot dagiti arakop ting dugwal may sa kada kami na bara dagiti agek ti tunggal may sa manunay mi kat kang kanayon kami nga mapmapnek no kasta ngagkanaig kami. Siya ko na talaga ti kararagsakan ni ti lubong. Gapata, dimteng ka di biyag ko, Rhoda. Okay. Kitsi ka, di ka dinaragsak. Aman, mapilpilit kang samit. Obvious ba, naragsakak siyempre. Nga minaragsakak kumanin. No adon ti urnong ta. Uy, gayam. Intanton ni bangko tapnot kasta kita pagtipunan ta ti urnong mo ken urnong ko. June account. Sige. Kita idaw-dawat tang sabi ko mata. Makaaduta. Ada ka madagiti mang ted titakil nga tip aya. Opo, ibangko ta nga dagos. Doon ta mang titip ta nga 1,000. O, 1,015. Diretso ta nga ipan di bangko. Manon ni mi hamad kang kanayon nga kadkadwa kami nga dakam tag partner. Tanong lakalaeng manon ni mi nga obraen tiya pakarwas da. Mabali mi matagsina. Ngayon ba may samit lang ti pagganam mi. Adono ka manon ni mi digiti mangtad kanya titip. Kat kastoon ni tiragsak kung ba't kumang ipakita kang kuhana. Mapangkunto yung deposito. Ito June account na ito yung tip ko. Nagbasit. Anak, nagbasit ko 1,500. Doon ko ba ito i-deposito mo 100,000, 200,000, 500,000, aging nga danton milyonin ito account ta, di milyonarya, milyonaryo tangaduhan, instant millionaire. Paunay matin. Ara, paapong ka rin panagbalin mo milyonarya. Kawan. Tayo na kon, Gerald, no garapaap ka madlaeng, ipay-pay sumon. No arapaap nga madaan ka ti kwarta, saan nga, ribo lang. Milyones ko namon. At dagaya man makatawen manong naming nga panaglive-in mi kini Rhoda. Kat no arigad na manong naming kata adumutan na tinagyan ti June account mi. No pay awang pay makaana yung 100,000 manong. At least no agkasar kami ang lakit nga garande gagangil lang kasar. At naramatan mi. Naging ka manong naming, hindi may sa gundaway, ada nangayab kada kami home service. Mapang kami tibalay da manong naming ta sadyay, tingkam pagkakarwasan. Napang kami Katnas daw nga dagos manong naming, ni Rhoda di makita na. Wow! Nagpintas ka balay. Amon, Gerald, sweetheart, Rodan to kwartata kat bumaknang ta. Kasto ti kahit kung agbaling nga balay. Napindas unay, dakil unay. Aman, basta. Tetente, naging ko ka.
Ay, dakay ka din Gerald ken Roda. Wan sir, siyak ni Gerald, isumat ni Roda. Okay. Dagiti dua nga kotse dita iso ti karawasan nyo. Nangitugot kami lang rin masapul yun. Wan sir, kasapul namin lang ti host ken nga maipaniti gripo tapno ado sarami. Okay, no problem. Sapulin nyo lang, pintasin nyo. Tanakas kaso na lang, dakkel titid ko ka na kayo nga tip. Nanaro na kayong ano taga mo? Siyak sir? Ruda? Okay? Huwag gayam. Masangwanan ti Aldaw. Anat oras, ba nga oras yung lipasan? Before lunch sir, malpaston. Hindi ka dahang kayo mga Aldaw to Ikang kayo tulad at pangaldaw yun, nayon titandan nyo. Ayos, tabapang kayo tumata, mga niti restaurant. Karinderya kam lang, sir. Manong nemi luxury car. Kat manong nemi kabutad, iti uneg, iti naganak, iti matruar, kandi Gerald. Uno siyak ni Gerald, di ba? Iti ruar tinaganak ket ni Ruda manong nemi iti napaniti uneg. Iti ta malpasmi. Gerald. Ada napidot ko ang kwarta. Iti uneg ti kotse. Mano? Kaslaman la basura nga min ti kotse ket basura da pati ribo. Ano? Eto ni. Nakuso-kuso. Baka no, sana kwarta na ita. Man, plansaik to. Tano, isublita. Apa mo sublita? Ibasura da. Kwarta sa basurahan ng kotse. Hindi na yung konti deposito ta. Kasi ko makanayan na niya. Nga niya. Nga anda masarakan ta nga kwarta ito nagtikotse nung hasta nga dalusan ta. Sa bagay, mapaspasama kanyang no ka. Yung nagpatingak na ti 500. Gamita lang nga makakita ti ribo ti uneg ti kotse. Roda, sublita. Saan tagal subli? Kung na tumad lang, kukayon kung na tumad lang. Siyempre, bak nang DJ nga, anat na gana? Sino? DJ, aking kotse ka na gito. Dinata ka tapastrikan di taoneng. Kahit ko kumat sumrak na pinasabalay. Sino nga tayo di kakantuwa na? Sa mga panunutan pa yung kakantuwa na, basta nalpastan. Oh, isodetan ni. Nagan nyo, sir? Ha? Da kami kat namonyot nagan nyo. Ay, nagami. Sika nga rad, sir. Victor, dinagan ko. Victor? Sir Victor? Nalpas mo yun. Siya gapek, makasunod pintas na. Oo. Magusto at trabaho yun. Okay. Ibati yung kanyak ti cellphone number yun, ha? Just in case nga masapul kayo tumanin. Masapul kong tumanin sa serbisyo. Tawagan kayo. Manong name ni Ruda tinakalalisto nga ng tinumber na. Siya kon, sir. Dati number ko, sir. Sige. Okay? Timbagayo hindi nga charge yun titong galogan times 2 times 4 kon. Ti sobra na. Tip ko kada kayo. Huy! Manang nemi, nanagsakanak siyempre. Kahit ni Ruda tinangawat. Thank you, sir. Okay. Basta, nadantuman padalos ko kada kayo, ha? Tawagan kayo lang. One sir. Kasta ko na nga tiragsak mi, manong nemi kat kaputada time mi pailaang nga mapahan mangin deposito itinatandan mi panakkilan manong nemi ti kwartami. When?
Intultuloy mi tinagtrabaho, manunimi, nagkarwas, aging kang itimay sang aldaw, impakada kanyak ni Roda. Paano? Timawag ni Mr. Victor. Kaya anak ko na. Ada ka ni pakarwas na. Kaya lang, may mesa. Kaya, saklat at mapanin. Duha tamat lang talalis to. Ato tagur ori dito customer eh. Nibusta nga Roger baka makadlaw. Baka no gidanta nga pukaw. Makadlaw. Baka no baga na nga da extra job ta baka ikatinata. Aging ka manong name nga nagsarunuti dua nga may nagpakarwas. Sige nga rin. Ikalat nga rin tsak doon ta baka mo agrason ni Mr. Ni Boss Roger. Kinunak manong name. Kat di ba kadakis, may salaeng nga kutse timbaga ni Roda manunami nga serbisan na. Ni, pangal daw matlangan, di matlag sublin. Agagaya na, malpas pangal daw, agalas stresen. Hoy, nakwamsi ka. Gerald, ito. Ikaw alis to na ta, makakarwasam. Ano problema mo, ya? Di pa nagsubli ni Roda. Baka man no, adot dinalusan na, kinarwasan na. May salang wala naman. Di tawagam. Tsak pa kami nagload. Nagload ka kami na. Agang ka manunemi nga iti tanamakan tiyanak na panak nagload tinawag ang isuna. Hello, abay. Ayan mon. Ayan mon. Kung amin, inawis nak ni Sir Victor. Ano na inawis? Dahil malpas ti panangkarwas ko na tayo pakarwas na. Inawis nak men. Itreat nak ano. Napanan nyo? Napangkam nag-lance. Imagine, damo ka mastrek nga restoran, damo ka maraman na nagitiputahe. Feeling rich, kaslaklabak ng muta na, nga sobrang iti na class nga restoran, nga mangan ka nagiti pang mayaman nga makan. Ayun yung arditan. Agawin na ito lang, akong problema. Itulog na ito. Ibagag to ti pangitulog na kanya, kiti kasera. Sige. Okay, orahin ka. Ti makadakas manong nemi. Masansan matin. Nga ori na saan nga agpakaruas ni Sir Victor. Tawagan na ni Roda. Siya timawag? Ni Victor. Victor? Saan nga Sir Victor? Ni Victor. Ape ka no? Awisan na. Adaman yung pakarwas na? Ada ka no pa panami? Sa balin samad na rin ito nga sumok mo. Kaya ako ang problema. Kaya agawid akman. No, kaya't mo agad sana kung nag-aoid. Natungpalan tarapap ko. Dito kahit mo sawan. I'm sorry. Yung kahit kung ibagaking ka. Nanogkuyog kami kini Victor. At dan mapaspasamak ka na kami. Roda. Dito hindi tinururay ko. Gerald. Awang gamasawa na. Balo iso na. Kinapudno na. Ado na ginitad na kanya kang kwarta. Saan ko lang ipagpakidakan ka. Kinapudno na. Ado ta dagda kadulin nga alahas. Ngaintad na kanya. Diyak le kahit nga ipakitakan ka. Ngam ka na gito'y nga ibagakon kang katipudno. Uri na makita mo nga, nakaalahasak. Insukat na kun. Sorry.
Kunak man lang ipat patig na. Gerald, ipat patig ka. Ngem, data nga pamatig kat saan nga mang pabaknang kanya. Ipat patig mo ka di na nga Sir Victor. Masusurok nga ipatig. Apay kit nga saanin. Nagwapo. Naglaing. Naglaing iti. Naglaing iti kama. I'm sorry, Gerald. Ipatpatag ka. Kanipatpatag nakmet. Agpimpinatag ta. Ngamday ta nga pamatig kat saan nga magpapak ng karata. I'm sorry. Nasakit na ito ginaramit mo, Rota. Amok, masaktan ka. Eh, mamok ka, maliwliw, wag mong tumat lang ti amin. Ano kayat mo? No anyaman di kiti masagrap ko kini Victor. Para manang ka. Sanin? Umanahin nga dama sa pulak. Minak nga roten. Dito ka din ti maudi nga managkita ta. Di kanto ka din makita pa yun, Roda. Saan siguro? Manong nemi jak pulos din namnama. Nga kasta't mapasamak ka na kami. Ayun pa. Kung naklaidi manong nemi at ang angaw na lain na kinibagbagana. Nga kayat na't bumaknang. Ngagsapsapul tibaknang. No kasta pagsasalitaan mi. No kasano nga tat bihag tibaknang. Kasunod agbaling nga maknang. Kaya mo gini manong nemi kita. Naging gala inti arapahap ng saan lang ipaypayso. Gabuta, ipatpatig nakman. Naglibid kami to almost 1.5 years manong nemi. Iti napasamak, namadas ko't ibinom iti arat. Kasladya ka din kayat manong nemi tagsubli, iti trabaho nga karawas. Kasladya kong kayat manong nemi, ti bumangon. Yung binagbagaanak ni auntie manong nemi, nasaan ko mga radyalang ng klase ti babae nga ambisyosa ka no. Iti pakadadailan, ti masakbayak kendi salunat ko. So ang binaliwak manong nemi ti makder, kalpasan ti dua nga lawas nga saan nakasimrak iti trabaho. Imbagta si awat mentlaeng kanyak manong nemi ni Sir Roger. Naamanda tinapasamak kanyak, kada kami kini Roda. Amom, Gerald, idilayangan damo na. Sip-siputak ditignay ni Roda gan talagang ako. Ambisyosa. Apa ko na iti ka sa sir? Diyo ka di amo nga, iyas asidig idi ni Roda ti bagay na kanya. Huh? Boss? Imbaga na kanya ka mismo. Nga di ang damdamagan na no, adda ka no chicks ko. Awang mo na ka. Tagbalin na ka na pudno ti asawa ko na. Makabibisit dito nga trabaho na. Aramid ko na. Kahit na ka nung agbalin nga kirida isuna. Dati ka no, may i-apartment ko ka no isuna. Nga dati itid ko ka no aming nakasapulan na. Nakasagana ka no mat nga mangit pa iti bagina. Boss, imbaga na tikasaka na kayo. Imba pa angaw na. Ay mamok nga, saan nga angaw na dyan, no, inpadalan na ti ang angaw. Kapot dati madamad-madlaw kung nga naangaw isuna, kanin bilang galota nga angaw na, ng binalaagak. Hamon doon nga magbaga kanyak na kita. Angaw ko lang, boss, kunan na ang imaan. Ore angaw, di mo yung angaw. Nga naman inulit. Aging nga na mo akon. Nga tagay man relasyon nyo. Aging ka nga naglibin kayo.
Balagang ka kumaidi, Gerald. Ngam saan wala nga malagip kayo sangon. Tamok nga ang angaw na lang tikas jay. Ay niyang angaw na nga peso ng talagang kasjet, ambisyon na. Nakasara kang dibak nang. Huwag ka na, boss. Alala, bayawon. Oreta, nabayag mat nga naramraman na misonan. Di kami kakadwa. Awa na, boss. Hanggalat na malogi. Sa diba, that yun account yo? Anda, inala na, bingay ka di. Sa aming nalagip Baka subyanan. Ay, hana na subyan deta. Pagan ano na pa deta, nagtipunan yung tipasit. Gamuta, basit lang deta, itad na langin kan kaamin ni Gijay. Gastusam kiti amin na yun. May masang ko lang ta, binalbaliwan manong. Intuloy ko nga sadya, ito nagdeposito. Manong nimi, at dadagadi kong daway nga kahit ko nga tawagan ni Suna, kumusta ay kisuna, ngam saan kumit nga maituloy. Uray ka di manong nimi nga isot tumawag, tapno kumustahin na kumamit, nga mawanti mauray ko nga tawag na manong. Sino binaybayak lahi manong? Sabi ko ma, tanatong palnat ng bisyon na, kunaklatan. At di manong naming ang gagagat ko ti trabaho. Naging ka manong nga siya ko ni tiya, na itudngan nga panakabus itiya pagkarwasan. Promotak mo na, tiniya tata insyo, nga iso itiya head, siya kung tisimukan iti nagritiron. Kinabudno na manong nami saan lang nga may mesa nga diso iti pagkarwasan da Sir Roger. Mapanak ko pa yun mapapanak pa yun ka nagiti sangat gasoline station ken pagkarwasan nga mag-supervise kadakwada. Indad ganyak da ito yun ni Sir Roger nga posisyon manong nami kabot na madlaw na nga talaga nga siyak iti adad na nga talken na kaya na napasnek wan manong. Tasyak ti kababayaganin manong nami nga nagpaay kadakwada. Aging ka manong nami nga ti may nga aldaw. Impakamu ka na kami ni Sir Roger. Get ready boys, guys. Boss, sumang pwede balasan ko from abroad. Malagi biyo? Di bunso? Ay, kanyo ba'y nakit kita? Ni Hasmin. Sumangpit. Kat siyempre, padayakam tumad sa Dibalay, irami nga close ti negosyo. No, makaumay kay amin. Manong nemi, napangkam nga rod amin. Kat siyempre, siguradong atop makan. Ngayon ta kami akit ng empleyado agad medyo tumulong kami no dalagis na naskin nga maitulong. Kaya timulong kami ng peso. Numampay pinakater da manong nami nga madumat lahat talaga da dumampay nga trabaho nga saan nga ramiden ti caterer. Ay nga malmalpasin ti amin. No! Daday matsen. Di kita sampay nga nangan. Nangan kami boss. Inrapin mi. Di kita umayat lang uminom. Makan. Ipasangok man kanta kayo dito yung stage site nga. Yung pasarabo kanya ti anak ko. Gabuti ka do tao manong nami. Kat ti kawanan di kiti bisita. Isupay lang met panakakita mi kini Hasmin. Imay di manon iti ayan mi manong. Ngagiinom. Daddy, iha. Nakapanong ka dito sa ilimon? Nakapanong itong dad. Digito empleyado tayo? Iti talo nga sanga. Yan. Yamamo ka kadakwada. Ano, yamamo yun boys, guys. Iti bagito nga. Yamamo yun di bagbagiyo. May sama-sama tinatumakdir manong. Yung awamot yung mga lamano keng kuha na tagalanganin da. Hindi siya ako din sumublat manong nemi at imakder imasidaga ka mismo keng kuha na ket injayak tinakulap ko.
Oh, abi kami nasanga ka sa terabida nyo. Ano na mo? Gerald? Siya ka lang timas na kanya nga naki-shake hands kanya nga. Agaamo kita masapul ti shake hands sang kadi. Dapat lang. Saan lang shake hands? Diyan naggapo ka lugar agad ada pa beso-beso na ang stoy. Beso-beso. Opo, manong. Bineso-beso nagpain ni Hasmin. Nung naglapsat. Gusto ko nito palakpak manong name hindi kita kaduwak na ikabis na. Naging siya masarunumutin akit ha. Nakialamano naman nga saan na nga bineso-beso ida. Siyak lang mano. Manong name hindi anda akong dito kaserak. Inarapaap ko rin dyan. Kaslasan nga pulos nga magmaumaw manong name tinaangot. Nalangab kong kinabang luna. Malagib ko manong name ni Ruda. Ni Ruda nga bang lumit suna. Nga mawang kas ni Hasmin. Napimpinas pa ni Hasmin. Kan malagib ko ni Ruda, iti ang angaw nga nagbaling nga pudnong ambisyon na. Kastiga di tirik na. Iti ma-inlove. No na-inlaba ka. Sa abangay, sa unang ang baknang, da Sir Roger. Yung da mabalinda. Ngayon no, dakam nga ta kini Hasmin ti agasawa. May kariyak nga ta. Nga may sa nga head iti karwasing. Bagi asawa iti anak ti boss ko. Kung nagapupay ti Amerika, siyempre. American citizen ni Suna. Ay, higing ka na lang tarapaap. Kasko na ni Ruda manong nemi. No agarapaap ka, ipay sumon. Amat siguro ang dakas no arapaapag ni Hasmin. Uri tatagtagainim ko kat mapasamak di pa nagtagtagainim ko. Kat mapasamak maramanak dagiti bibig na. Anyakit ko man nga ragsak ko. No itatagtagainim kat mapasamak. Manipod idadamat ten ni Hasmin manong nemi kang kanayon kami matin nga kitkita agsipod ta. No siyak iti nagbalik nga head kadagiti pagkarwasan isumad manong nemi ti mang supervise kadagiti gasoline station. Kad malaksi di data manong nemi adapay sa bali nga negosyo na nga bukod na. When manong nemi. Kad no umay di ayan ko, Gerald? Yes, ma'am. Kumusta trabaho? Awan problema, ma'am. Sana ka mawagan ti, ma'am. Apay ko pang hindi kaawagan, ma'am, kita. Sigat anak ti boss ko. Sigat ti bossin, agtrabaho ko matinito, saan nga agsubli sa di Amerika. Kumusta ni Roda? Amay salsalud-sudon ni Roda. Naamon ti may pagkin ni Roda, ma'am. Amuak, nagsalsalud-suda kay. Awanin, maglaki din tasang kung nga nagkasal. Nilipata mon. Dandan ni kain duwa tawinin. Nalipata kon. Nagaroon na edit dumteng ka. Ma'am, ang ako aping iyangaw mo. Abin, di mo yung pepeso. Ma'am, doon day off mo, agkuyog tanto. Tapay, di mo kayat? Kayat ko ha, pikat din na saan? Ngayon numaamon ni boss, ni daddy. Yung pakada ni daddy. Yung pakada mga kuyog ta? Kayat na. Awang problema ni daddy. Tas sigun ni daddy, sikapay lang ti kapapautan nga kinaduwa na. Kan sikati pagtaltalkan na.
Kabuta nagbaling ka nga loyal ka na pudno keng kuana. Kat kasta ti sapsapulin ni pamilya mi. Husband. Kaslasanak pala iti mamati manunemi nga bayat iti panagkuykuyog mi kini Hasmin. Ket sa mi nga napupuutan manunemi nga adan nagkinaawatan di kiti puso. Paglaki din ko nak taawan kami kini Roda. Paglaki din taawanin ni Roda ket dimteng ni Hasmin. Inarapaap ko ba't tikas manong. Baknang nga sa ano nga baknang kalkalingan na. At mabalin na nga amo nga talyawan ti baba. Tas sigon ti istorya manunemi gagangin mo't lang nga tao ni Sir Roger, ni Boss Roger manong. Kinapudno na kat gasulod boy lang na ng rugyanan na kanuidi. Haging gama nung nemi nga maplamplanon ti kalay sami. Wen, maplamplanon ti kalay sami. Kat kasta onay manong nemi ti panangdayaw, panangapal, di kiti padag, kakaruwaser nga dati. Di kiti karawaser, boss, sikamot ang nagbalin nga boss. Apa met, dati akba na boss na, tas aktihead. Unang saan nga boss, ti awag mi kang ka. Gerald lata. Di awagan naglata ti Gerald. Unang no asawam to ni Ma'am Hasbi na kat sikan tumantan di boss. Unang awagan di boss. Ako magdanagan nyo. Taore man nun ay kanak tikas to gasat. Maawatak to, tirik na yo. Anyata mo yo, nagtuloy nga kanduwa kayo. Di agsasaro nun to ti increase ti sweldo yo. Naplanon ti kalay sa manon nemi aking kamalagip po ni Roda. Tawagak. Barbaring no dito palat number na. Dandanin to ang atawan tinapalabas. Kinunak, idirantak nga tawagan manon nemi nagring ti cellphone ko. Iso to tumutawag. Kita magadla nga ya. Hello, Roda? Hi. Kumusta ka, Gerald? Kastoy. Kasi ka. Okay, man. Among kinapudno na talaga ranta kang tawagan. Imuno na kalatimawag eh. Imagine, dahil makadwatawen. Di ka malapulos timawag. Kitsa kang harod. Tapi nga di ka matimawag. Aba ita lang ang malagi mo kung tumawag ka. At ako importante nga bagaking ka. Kadi? Mabalin? Mabalin talag kita, Roda? Yeah. Iti karinderya. Amok hindi mo kaya iti karinderya. Iso nga, medyo classmate nga restaurant. Sige. Inutoy. Ibagam. Kabot umayik lang umayik. Nagkita kami manong nemi no kasanot pintas na idi. Kasla na pinpintas man yan. Gamat madlaw latamat manong nemi na naarkusan ka na kitay pudpudno nga alahas. Langana tibak ng manong. Pwede makaasiday kak timak der. Naginarakop kami. Ngamawanan tikas idi nariknak. Nukas ta nga arakope. Nakapimpinas kalata. Kanlangam tibak nan. Wen, iso na lang ta. Siguro, di kito makita may nga adakan niya nga alahas. Baka ininuto nga may lakok.
Tapi nga mangilakom. Noong kasapunak ti kwarta. Nagrudera kon. Urayan talangin. Kung namin tayo, kahit na kumatawagan, ngam na kaunak lang. Ano namin tirantam? Sika, apay nga timawag ka. Tapno kahit ko kamawit ang makasarita. Kaya makita manin. Tapno damagik. No dapay lang pasit ko dita pusom. Anda ka din kasukat ko? Anda. Kadiso ko matalantak yung bagaking ka. Nga ana. Nga awisan ka. Ito umadanin yung panagkalay sa amin. Ken, sakbay ti panagkalay sa amin. Kahit ko nga, saraan tan di joint account ta. Kinapod no na, intultuloy ko iti nagdeposito. Nga dalatawad na ka mo. Kahit kung sakbay ng asawa kam gini Hasmin, kahit mapukawan nito ang joint account. Tap na aon tiba ko natin asawak, agbaling asawak. Nung ano tinagyan na, idi nagsinata. Dahil ti pagguduan ta. Kit mayat damno anda inayon ko, itianda kanyak ng ornong ko, kinuha niyan to na kiti paglakwak ka na kitanda kanyak. Kinapod no na, dabukod ko akot Kinapod no na, pinabalunan nak ni Victor. Sakbay ng ensina nak. Hanya takit po sa wan. Dandani doha tawan nga nagdanda kami. Naglibin kami. Nga saan nak ngayong kasal. Impay namin nakasapulak. Pudno. Nagbali na kamay sa maknan. Kinapudno na nakandandano na ti sa balik ang pagilyan. Impaspasyar na. Tamo kiti ka talagang naragpat kong terapap ko. Ngayon di nakakitan ti sa bali. Goodbye ko na ng kanya. Pagbalinak ng tagabo. Agserbiak kadakwada iti nang isukatan na kanya. Ngayon magkabot na tiyakmatin kaya takasyay. Kinunak nagsina kami siyempre. Talaga ka numat ng isinanak. Tanalpas ka nun ti panawan na kanya. Kasi di ka hinteramid na. Nadakusunada na alain na. Intun maumaan na. Tadan tumanin sa bali. Okay, at least, naraman ang tibay sa ngambak nang. Okay. Ngamdya kaya tinanay nga marpuog. Ada ordong ko. Plus, di pagguduan ta nga ornong ta. Nusang kundon nga maausar ta di kotse. Mabaling nga ilako. Tapno, dakdakil ti puunak para ti ipasdik ko nga bukod ko nga negosyo. Ano kami ti planong nga negosyo? Okay. Mayan nung saan una ka sa puli dakil nga puunan ti okay. Kahit ko. Nadakil ti puunak tapno. Ipastik ko tinanduman dumasa nga.
Kan kahit ko tagawi din sa di probinsya. Tinagkapo ka probinsya. O rin na napayak. Nga nakaasawa di baknang. Nga magsubliak nga damabalin na. Nga adda po unak. Tapos sumaliwan-wan ti biyak ko. Tabarbaring no. Adan tunpud-pud no nga baknang. Nga mangikasar kanya. Huwan manong nemi inyam amok ni Hasmin kini Ruda. Inyam amok ni Ruda kini Hasmin. Iri ta naklosanan ti joint account mi kat nated kon kang kuha na ti bingay na. Congratulations. Umay kanta to kasal mi. Imbitado ka. Sanin. Tundum ting deta. Adak dun sa di probinsya. Good luck, Roda. Sabi ko mata, matungpol matlang tarapap mo numampay gagangay tulaing. Ya, kastamat kanyak. Ang ko inarapahap, ngamisot na pasamak. Nga sumaliwan-wan tibiyak ko. Gabata, agay na it kami kini Hasmin. Ni Hasmin, ngayon pang patawidan da Papa Roger, da kita negosyo dito Pilipinas, sakbay nga mabandan doon sa Amerika, dakam tumitin, takikwa. Good luck. Congratulations. Sabi ko mata, adan to begundahoy manin, nga makapagkikita tayo. Yung maging gama nung nemi nga susuratek dito'y nga pagkasalitaan, awanin ti komunikasyon mi pa manong nemi kini Ruda. Taday di, cellphone number na manong nemi nga dati saan ko nga makontak. Ngayon dawat ko, sabi ko ma, nagbalagi, timbaga na idi nga negosyo na. Sabi ko ma, adaan mo tinatal na nga pamilya, apinangon. Agas ti kinatal na, kinaragsak ti pamilya, nga binangon mi kini Hasmin. Nada kami manong name tinang manage kanaking kukuha ka nagiti negosyo dito Pilipinas. Kada damat nagiti kondaway manong name nga pasaray mating ka magbakasyon sa di Amerika. Nga manadang ang dakam dito Pilipinas, ta dito iti ayan nagiti negosyo mi iti asawag. Dahil nga ron manong name iti pagkasalita, kagawa naklaona iti anos mo, nga nangurnos ken nangibasa, kalbasan nga nag-insend kang ka iti detalyana iti sa messenger. Sabi ko man, tadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program. Anong. To'y agyaman nga pagkaya mo, Gerald. Gerald, thank you very much. Tingga pinang-share ito'y pagkasalitaam. Thank you mat kadagiti nagbuya. Salamat po.